welcome to the program. Salamat po. Thank you very much for having us here. Yeah, and I'd like to thank you on behalf of CLTV for accepting our invitation. Marami tayong pag-uusapan, Sir Darwin, kasi katulad ng initial na napag-usapan natin before the program, ako ang kilala ko sa inyo ay yung kuya mo. Mas matanda ng konti sa'yo, si Dennis Conan. Pero you come from a family na kilala dito sa lalawigan ng Pampanga. Yung tatay mo got involved in politics for a while. Hindi po. Si kuya ko lang po, tsaka yung sa Kuya mo pinsan lang ko pala. sa I thought Magala. your father was a politician as well. My father used to be the assistant provincial assessor ng Pampanga. Doon na I siya see. nag-retire. Okay. Naging assessor siya ng Magalang before, municipal assessor, hanggang maging siyang assistant provincial assessor ng Pampanga. And doon na siya nakapag-retire po. And your mom? My mom used to be a regional director ng PhilPost, sa Postal. Nag-umpisa rin ho siya na postmaster sa Pampanga Agricultural College noon sa Magalang, tapos naging postmaster na Magalang, Pampanga, hanggang naging inspector, hanggang naging regional director. So she was transferred to, nag-handle siya na Region 3, Region 1, Region 4. So paikot-ikot siya. Nag-retire din ho siya as regional director ng PhilPost. Uy, walang marites ho dito First time kong mami met ng personal, face-to-face. In this conversation, si Engineer Darwin Conanan. Muntik na kitang tawaging Deku. Siya po yung pinakakilala sa amin. Siya. Opo. Pero, meron ka pang dalawang ibang kapatid. Opo, yung isang kapatid ko po ngayon, si Darius, siya yung kasalukuyang president ng PELCO. Siya yung PELCO Director Representative ng Magalang, Pampanga. Tatlo po kaming lalaki, tapos yung bunso namin ni babae. Almira, she's now the Vice President of San Miguel Corporation. So, Manila-based po siya. So, tatlong lalaki and then isang babae lang po. At lahat kayo ay nagsipag-aral at nagsipagtapos ng kolehiyo. Opo. Sa wari ko, mga istrikto magulang mo. Ay, medyo lang po. Pero sa awa naman ng Diyos na pagtapos po lahat kaming apat. Oo. At ang kagandahan nito, kayong lahat as na-involve kayo sa iba't ibang mga usaping panlipunan, pambayan, I would say, nung kayo yung mga nagsisipag-aral pa. Or was it Deku lang? Siya lang po actually. Kaya nung po mag-aaral kami, ayaw ng nanay ko na pumasok din ako ng UP noon kasi baka maging aktivista din daw akong kamukha ng kuya ko. So sabi ko, sige, kung may aktivista dali niyo ako sa Lasal, magsusosyal na lang ako. Kaya pinag-aaral po ako sa Lasal na magulang sa ko. Lasal ka nag-aral. Opo. At ang kursong kinuha mo sa Lasal? Electronics and Communications Engineering po. Why? Why did you... Sabi po kasi ng tatay ko noon, magaling daw ako sa math. Sabi niya, mag-engineer ka, magaling ka sa math. Eh, masunurin po akong anak. So, nag-apply po ako ng engineering. So, kumuha ako ng BSECE sa De La Salle University po. At pagka-graduate, nagtrabaho ka kaagad? Nag-board exam po muna ako. Nag-graduate po ako ng 1993 ng April. So, nag-board exam ako ng November. Lumabas po yung resulta ng April ng 1994. Nag-handle po ako ng family business namin noon kasi yung nanay ko nakadistino sa San Pablo, Laguna. Nag-aaral pa yung dalawang kapatid ko. So, ako nag-handle ng business muna namin. At nung madistino uli yung nanay ko sa Pampanga, that was 1995, doon po ako pumasok na sa SIAC, sa Clark International Airport Corporation. Sa madaling salita, 28 years ago, Opo. ikaw ay naging bahagi na ng SIAC na ngayon ay pinamumunuan mo bilang presidente. Opo. Bilang pang-14 Opo. na presidente ng Opo. SIAC. So, kabisado mo yung SIAC. Medyo po kasi nagsimula po ako sa pinakamababang antas na masasabi natin. No? So, And what was that position? I was administrative assistant lang po nung pumasok ako. OAA. Level 7. Yun yung pinakamababang rank and file noon. Doon sa, Tapos nung mag-umpisa kami, nag-start ako sa Admin and Finance Group. Pero dahil ininyero po ako, that was the time na bumili kami ng mga navigational aids facilities para sa airport. Since ECE ako, dilipat ho ako sa engineering bilang engineer 1. Pinakamababang level din ho
ng engineer sa SIAC noon. Yeah. So, pinahandle po sa akin yung pag-install lahat ng navigational aids, communication equipment, at saka yung mga auxiliary equipment na gagamitin sa terminal. Ako lang po mag-isa na ECE during that time. And you were very young at the Opo, time. I was I think around 23 at that time. Nung matapos po namin lahat ma-install, lahat ng equipment, doon po nagdesisyon ng management na mag-hire ng additional engineers kasi kailangan po namin magpa-train ng tao para i-maintain yung mga equipment eh. So nag-hire po kami ng 12 engineer. Sabi ko nga po sa kanila, bakit pinabayaan niyo ako mag-isa mag-install nito? Pagkatapos doon kayo mag-hire ng 12 and then pagka-hire ho namin, pina-abroad namin lahat sila kasi kailangan nilang mag-train para ma-maintain lahat ho ng equipment ng airport during that time. Anong klaseng operation meron? I don't quite remember. Wala pa po noon. Nung panahon na yun, ma'am, mga ibon lang po lumilipad sa Clark. Oo na nga eh, oo. There was a time really na walang naniniwala sa Clark. Na walang, kami ever since sinasabi namin ang future ng Pilipinas ay Clark. Pero unfortunately, during those times, wala po talagang gustong lumipad sa Clark. Lahat po noon, para ibon lang po talaga, literal, ang lumilipad sa paliparan natin sa Clark during those years, yung early years ng airport. Pero ang ginawa po namin is we made sure na gumawa ng infrastruktura na para sakaling gamitin ng airport in the future, ready po tayo. Na ganun nga po yun nangyari. And that, SIAC na ang pangalan, no? Yun po. At the time, it was under the auspices of the BCDA. Hindi po. Originally Not yet. po, it was under CDC. Under CDC. Tapos okay. naging under po kami ng BCDA. Sa maniwala kayo't hindi ho, kami lang ata yung korporasyon na merong 8 executive order na pinagpasapasahan yung ownership ng SIAC. So dati po kaming CDC, tapos ginawa kaming under BCDA. Okay. Nagkaroon din ho ng panahon na minerge kami with CDC, CDC surviving entity. Tapos dinimerge po kami under ng BCDA. After 1 month, under na naman kami ng CDC. Tapos ginawa po kaming under ng DOTC pa noon, hindi pa DOTR. Tapos binalik po kami ng BCDA. So ngayon po, under kami ng BCDA, sister company namin si CDC, pero may policy supervision po sa amin ang DOTR, ang Department of Transportation. So ang chairman po ng board namin is the Secretary of the Transportation, Department of Transportation. And Tapos that's Jimmy Bautista. Apo, ang vice chairman naman po namin, 3, ang secretary ng Department of Tourism, ang presidente ng BCDA, at ang presidente ng SIAC. No, yun po yung pinaka-huling charter namin ngayon. Eh di lahat ng naging presidente ng SIAC kumbaga nakilala. Sa Oo, kahuli-hulihan, sino pinakamabait? lahat po sila mababait. Mababait naman po lahat Oo. sila. Alang masakit kautos? Magana ka naman po. Pero yung pinakamalambat dili, kautos mo. Si Mr. Luciano po, siya yung pinakamatagal. He served SIAC for 8 years. For 8 years. Apo. And why so? Para kasing parang sandali lang sila eh. Usually, nag-average kami ng 1-2 years. Depende ho siguro sa circumstance. During that time, si Mr. Luciano po kasi yung nag-jumpstart ng airport. It was during his time na nainganyo namin si Asiana Airlines na first international flight to operate out of the airport. Kasi dati po siyang head ng Asiana sa Pilipinas eh. So nakumbinsin niya ho ang Asiana Airlines na lumipad out of Clark. They started with 3 flights per week lang. Tapos hanggang nagkaroon ng daily flights, sila po talaga yung nag-umpisang lumipad out of Clark, and the rest is history. Kaya nagkaroon tayo ng Korean community dito sa Pampanga because of those flights. And I would like to return to your career. Nawa. Diba? So you knew at the age of 23 when you first joined SIAC that you will have a career path in SIAC? Naisip ko na rin po noon. Sabi ko lang ho naman kasi nung una, sabi ko nga, sayang naman yung pinag-aralan ko kung hindi ko a-apply. Kasi nung una po nagnegosyo na ako, naisip ko rin na
ba't pa ako magtatrabaho, magninegosyo na lang ako. Eh, sayang po yung pagka-ininyero ko, nag-board exam pa ako, eh sana gamitin ko naman. So, nung nangyari po yun, nag-apply nga ako po dito sa SIAC, sa airport, at napasabak po ako kagad dahil in-install namin lahat ng equipment ng airport na kailangan ng isang ECE na mag-oversee ho lahat ng installation noon. At ako po yung napag-utusan na gawin yung mga trabahong yon. Pero after po nun, Hindi ka na-inep, meaning, kanya ako tinatanong kung hindi ka na-inep kasi parang matagal bago ang iba ginawa ko naka-take po off nun, ang SIAC eh. habang walang ginagawa po, eh, dahil technical po ako, ininyero ako, nag-masters po ako sa UP Clark na business management para magkaroon ako ng skills sa management side. Kasi pag technical ka pong tao, pag mamamahala ka na ng mga ibang tao, kailangan mo rin ng panibagong kaalaman. Pero you are a communicator as well. Nasa- You speak very well. Nasanay na lang po ako, ma'am, sa tagal ng panahon. Ali ka Malamarine. Dati po. Dati. Oo. Dati, malayo po ako sa kuya ko. My brother is really a very good communicator. Yeah, he speaks Na very well. siya po yung nag-train sa akin nung high school pa lang kami. Dati, ma'am, hindi po ako makaharap sa tao. Parang naiiyak po ako pag magsalita ako sa harap ng tao. But So, you speak very well, very finors po ako clearly. ng kuya ko nung nasa high school pa kami. Humabol siya noon ng presidente ng student council. Sinama niya ako sa lineup para lang matuto ako magsalita sa harap ng mga estudyante. Oh, you agreed para naman. masanay. Oo. Wala po akong choice noon. Pinilit niya ako. Sinama niya ako sa lineup niya na wala man akong kinalaman. Tapos sabi niya, magsalita ka sa harap na gano'n. And nag-umpisa po doon na nasanay hanggang sa tumanda na ganito na po. Ano-ano yung mga posisyon na pinagdaanan mo? Nagsimula po nga ako sa admin assistant ng Tapos Admin engineer Finance Group. one, Tapos oo. nag-engineer 1 po ako. Tapos nag-engineer 2. Nag-assistant manager po ako ng engineering. Tapos nag-manager po ako ng corporate planning. Tapos po noon, naging executive assistant, senior executive assistant din ako ng isang presidente. And who was Si that General Francia po noon. General So, nung ginawa po Francia. niya akong senior executive assistant, that was the time naghahanap kami ng corporate planning manager. O sabi ni General Francia, ikaw din lahat ng gumagawa dito, edi ikaw na lang. Sabi ko, o sige po, kung gusto niyo yon. So, concurrent po yon, corporate planning at saka MIS, GIS ng airport. So, ako po nag-handle dahil technical naman ako, dahil engineer ako. Tapos po nun, pinahandle din po sa akin yung nag-acting vice president ako for commercial business development. So, under ko po sa akin yung marketing department. So, pagkuha ko ng mga airlines, ng mga locators within the airport, so ako pong may responsibilidad doon. Tapos, ginawa din po akong assistant vice president ng strategic development and corporate management. Ang handle po noon, 6 na departamento sa kumpanya. So, under po sa akin ang human resource, ang corporate planning, ang MIS, ang records, quality office, at saka corporate communication. So, after po noon, naging akong OIC nga, naging OIC president ng SIAC, pang-8 buwan ko na po ito. Nagsimula ako ng July 1 noong 2022. Should I congratulate you? Hindi ko po alam kung maganda o hindi, pero nandito lang po tayo para magtrabaho, para maayos lang po. anyway. Pero officer in charge lang ho until such time na, nung una yung appointment namin, 1 buwan lang, hanggang end of July. Tapos in-extend po nila hanggang December 31, 2022. So umabot po yung December 31, sabi nila, in-extend na naman ngayon. Ngayon wala na pong petsa. Hanggat hindi na po kami mapalitan. Hanggat wala silang i-appoint sa position namin. So we will be staying as a officer in charge ng But you have korporasyon. superior skill set. You have superior skill set. I mean, from engineering to business development. Nasanay to na lang po corporate siguro dahil planning. sa Parang yung buong aspeto ng trabaho. yung nga po, sabi ko nga po sa mga manggagawa ng SIA ngayon, ang disadvantage nyo lang sa akin, hindi nyo ako mabobola kasi naintindihan ko lahat ng trabaho sa airport dahil dinaanan ko po lahat Halos lahat ng aspeto, pwera lang po finance. Hindi ko lang pinakialaman ng finance dahil di po ako accountant. So sa usaping pera, hindi ko linya yon. Pero usapin na technical, business development, sa corporate planning, yon pinagdaanan ko po lahat yon. And how about yung
Did you train to negotiate with airlines, for example, or did you learn that? Nasanay na lang po. I learned it through the years, no? Kasi kailangan po nung nag-handle ako ng business development na kami po yung nag-iimbita sa mga airlines. May ina-attend po kami noon na tinatawag na Routes Development Forum. Yun po yung parang speed dating ng mga airport at saka mga airlines. Diyan po namin nakuha si Emirates, kaya lumipad sila sa Clark. Diyan din po namin naimbita si Qatar Airways at saka yung mga ibang major airlines para lumipad sa Clark And Airport. what year was this? Before the pandemic? Panahon po ni Mr. Luciano yon nung simula kaming mag-attend sa mga... Kasi sunod-sunod na nun. Opo, di ba? sunod-sunod na nun. Pati local. Opo, pati local. Nag-peak po talaga si Clark nung nag-decide po si Philippine Airlines na lumipad sa atin ng domestic. Yun din po ang sinasabi ko ngayon, ang pinapakiusap ko po sa Department of Transportation, kung gusto niyo talagang mag-develop ang Clark Airport, kailangan po natin dagdagan ang domestic connectivity ng Clark. Hindi po pwedeng puro international, hindi po mag-work. Na-try na po namin before. At sabi ko nga, even the #1 airport in the world, hindi po sila international, they're more on domestic. Lalo na po tayo sa Pilipinas, archipelago, kailangan natin ng connectivity. Sabi ko nga po, mag-imbita tayo ng OFW, uuwi ng Pilipinas, dadaan ng Clark, taga Visayas Mindanao pala. Pagdating dito, wala tayong flight Visayas Mindanao, anong gagawin niya? Babalik siya ng Maynila. O ba't di na lang siya lumipad papuntang Maynila para may connectivity. Correct. The same with our tourist. O nag-i-invite po tayo ng mga turista. Kung maglaland sila sa Clark, wala tayong domestic connectivity to all our tourist destination. El Nido, Boracay, Cebu, Davao. Anong mangyayari? Pagdating nilang Clark, babalik uli sila ng Manila at doon lilipad. So yan po yung sinasabi And namin the sa Freeport DOTR. also. The Freeport is being banded as a convention site. Opo. Ang kinaganda nga po ngayon, nung una po namin ginagawa ito, nung nag-iimbita kami ng mga airlines, wala pa ho tayong mga 5-star hotel sa Clark. Maliit pa po yung terminal natin. Yun din ho ang unang Ay, sinasabi naku, nila. naranasan kong ang maliit na terminal. Oo, yun po kasi yung tinatawag nilang MAC Terminal before. It's the Military Airlift Command of the Americans, kaya tinawag na MAC Terminal. Ito po, pang-service lang dapat ng mga US serviceman, kaya maliit siya. So, in-expand lang ho namin ng in-expand ang capacity noon. Nag-umpisa kami ng napalaki namin hanggang 1 million, tapos expand kami ng 2 million hanggang umabot kami ng 4 million. Ultimate capacity na po yan. Wala na pong area na mapapag-expand pa doon. At ang At gaano kalaki yun in terms of... kumpara po natin sa bagong terminal Square, ngayon, siguro mga wala man sa 1/4 ng bagong terminal ngayon, yung laki niya. Kasi masikip po siya eh. Alam mo, hindi ko alam yan. Kasi parang, because as a student activist before, di ba, we wanted the Americans out Opo. of Clark. Parang ang intindi ko noon, napakalaki ng airport facility. Malaki po siya talaga. Di ba Hercules diyan naglaland? Opo, pati yung mga wide body na mga fighter jets, mga di ba? Galaxy nila noon, diyan po naglaland. Kami nga po, lumaki kami dahil taga-Magalang po ako. Lumaki kami sa ingay ng mga jet fighter eh. Yeah, I'm na sure. pag hapon, marinig mo na yung mga jet na lumalawak. Kaya nung umalis po yung mga Amerikano, biglang tahimik. Nanibago kami sa katahimikan noon. Parang nasanay ka na maingay palagi, na may dumadaang eroplano, kahit anong oras ng araw na nandoon sila. Ang airport po natin, ang buong Freeport po, yung main zone na iniwan ng mga Amerikano, ang sukat po nito nasa 4,400 hectares. Ang 4,400 po yan, nagmamanage 2 kumpanya. Okay. Clark Development Corporation o CDC at Clark International Airport Corporation o SIAC. So kami po, in charge kami sa 2,167 hectares ng out of the 4,004. Yung remaining 2,100 plus hectares managed by CDC. Kung kumpara po natin yan sa sukat ng NAIA, ang NAIA ho nasa 800 hectares lang ngayon. So parang they're just 1/3 of our size. Ang laki ng diferensya. Opo. Kaya sabi nga po namin, ang future talaga,
dito sa Clark kasi meron tayong lupa. Meron tayong room for expansion. Pwede nating palakihin yung airport natin. Hindi kamukha po sa Maynila ngayon, gusto man natin siyang palakihin, wala na pong lugar. Landlocked na kasi si Manila. Hindi ho siya dating 800 lang. Before Manila Airport covers more than 1,000 hectares. Kaso, dahil nagkaroon ng subdivision doon, nagkaroon ng development paikot, lumiit ng lumiit yung area nila hanggang naging 800 na lang po sila. So yun po yung ginagawa natin na sinisiguro natin ngayon, napapanatili natin na meron tayong enough area for expansion so that we won't make the same mistakes we did in Manila. So mapaayos natin talagang Clark International Airport. Okay. Ang dami kong gusto itanong tungkol sa namanan nyo sa Amerikano. No? When the Americans left and you and SIAC took over, anong inabutan talaga? You remember? Opo, yung una po dyan, marumi pa talaga. Puro talahib yung nandyan, yung talahib na silaki ng tao. Nag-clearing kami na tinagal namin yung mga lahar. Dahil kasabay ng pinatubo yan di ba? Ang kinaganda lang po talaga, nung umalis yung mga Amerikano, yung runway po nilang ginawa, Okay. yung bagong runway na ginagamit pa rin ho natin hanggang ngayon, natapos po yan January 1991. Pumutok ang pinatubo just before pinatubo. June 1991. At pinalayas po natin yung mga Amerikano November 1991. So hindi man po nila nagamit halos yung runway na yun. And this is the same runway we are Yes using? po, yun po yung ginagamit pa rin runway natin ngayon. So nung umalis po sila, parang iniwan tayo ng brand new runway sa Clark Airport. At maganda po yung runway na to kasi dinisign po siya na pwede pa siyang gamiting alternate landing site ng kanilang space shuttle noon. So ganun ho katibay yung ginawa nilang runway dito sa Clark. Na hanggang ngayon po, pinakikinabangan pa rin natin. At ito'y much better than any runway we have in the Philippines. Tingin ko po, oo. Kasi, including na NAIA. meron pa siya kasing tinatawag na grooves eh. Meron po siyang mga uka sa gitna. Okay. Kaya tinatawag namin, yung surface niya may groove. Ang purpose po nun, para pag gumuulan, hindi ka nagkaka-hydroplaning na tinatawag. Walang nagpopondong tubig. Kasi yung tubig, dadaan dun, papasok sa mga grooves at lalabas sa side ng runway. So hindi ka magkakaroon ng parang makikita nyo kung minsan sa daan, may pondo ng tubig. Pag dinaanan mo yung pwedeng mag-slide yung sasakyan mo. So walang ganyan ho dun sa runway namin. Wala silang tinatawag na hydroplaning. Dahil maganda yung pagkakadesign ng runway natin. When you first joined SIAC, ilan kayo? Konti lang po kami noon. Wala man kaming nasa 25 lang po siguro kami. 25? O 30. Tapos lumaki lang ho kami because of security. Nag-peak ho ang SIAC, ang plantilla positions namin nasa 500 employees. Before the privatization. The privatization. Yes In po. what year? 2017 was it? Opo, to 2019 if I'm 2019 po if I'm not 2019, mistaken. oo. 2019. Akala ko earlier pa. Opo. Before the pandemic ko. Oo, before the pandemic, Opo. yung privatization. Yes po. So it was really a privatization. It is a privatization po on the operations of the airport. Yes. Ang And gusto lang po maintenance, namin- operations and maintenance. Opo, ang gusto lang po naming linawin sa mga kababayan natin, nung sinabi nilang, meron ng lipad, ang tawag sa nag-ooperate ngayon sa lipad, it's Luzon International Premier Airport Development Corp. Ang akala po ng mga tao, since may private operator ka na, wala nang silbi si SIAC. Pwede na Exactly. natin tanggalin si SIAC. Ganun ang intindi. Opo, yun po ang gusto naming linawin ngayon. Ang binigay po sa private sector, phase 1 lang, na may tinatawag po kasing Master Development Plan ang airport natin. Ang Master Development Plan ho natin, in phases po siyang gagawin. Yeah. So meron siyang phase 1, phase 2, phase 3 hanggang phase 4. Okay. Ang ultimate phase po nito, magkakaroon ng capacity ang airport natin na makapag-accommodate hanggang 80 million passengers per annum, per year. Okay. Nasaan na po tayo ngayon? Ang terminal po natin na ginagamit, 8 million lang po ang capacity. So 10% lang po siya ng ultimate capacity Which is 80 ng million. airport, which is 80 million. So ang binigay po technically kay private sector is just the phase 1 development. So si SIAC, siya po magdi-develop ngayon ng phase 2, phase 3, and the ultimate phase.
Yun po ang trabaho ng gobyerno. Yan ang trabaho ng Airport Authority. Pero may isisingit akong question sa'yo. Hindi ko kasi gusto ko lang malaman talaga sa'yo. Kung ikaw ba, yung personal opinion mo lang, ikaw ba nag-agree doon sa idea ng privatization? Nagdesisyon po sila, kung ako po tatanungin, may mas maganda sanang modelo na gagawin para implement yon. Pero sabi nga po, nandyan na yan, we have to make do with what we have. Tapos ayusin na lang natin to make sure na pagkatapos po nito, masundan natin, ma-improve natin yung phase 2, magawa natin yung phase 3, hanggang sa ultimate phase ng airport development. Yeah, so of course, parang gusto ko lang balikan because syempre, pioneer ka di ba? So kung pioneer ka, nakita mo lahat ng stages ng development. Ang gusto lang po naming ipaabot, no? Pinrivatize po si SIAC, si Airport Operation, hindi po dahil palugi siya. Nung na-privatize po kami, that was the peak. Doon po kami umabot ng hanggang 4 million passengers in 1 year. Yeah, I remember that because I interviewed the then president, Alex Caugiran. Opo, napuno po namin yung terminal capacity namin. Yung iba po kasing mga kumpanya, pina-privatize nila kung nalulugi, hindi na kumikita, na kailangan na nating i-repackage yung kumpanya. Hindi po yun yung sitwasyon. O kailangan ng kapital. Tama po. Yun lang pong gusto naming linawin. Nung pinrivatize po kami, hindi po kami pababa. Paangat po ang SIAC. So, ginagagawa po namin na maigi yung trabaho namin. We were able to reach the maximum peak of our terminal capacity during that time. So, we reached the 4 million mark. Unfortunately po, nagkaroon din ng pandemya, nawala yung mga ibang flights natin. So, ngayon, nasa recovery stage ulit tayo. Yeah, now that you're president, do you think that was a good decision, the privatization? It was a decision that we have to follow po Yung during But was it a good decision? From your point of view? In my point of view po, na ako po naniniwala na ginagawa yung mga bagay, may mga dahilan kung bakit sila nangyayari. May mas maganda nga po sanang modelo na gawin sila. What was that model, may I ask? Nung sinasabi po namin noon, sana ginaya na lang nila yung sa Mactan Cebu. Yung sa Mactan Cebu kasi binigay lang po is terminal. So wala po silang tinatawag na airside, walang runway, walang other areas. Dito po kasi Just the terminal. Opo, binigyan po kasi dito ng project land na halos mga 700 hectares. Na kasama yung terminal, kasama yung runway, kasama yung mga taxiway at ibang facilities. Kasi ang sinasabi po namin, multi-terminal airport si Clark. Kasi baka sa hinaharap, magkaroon tayo ng konting conflict dyan kung nagmamanage ng runway mo is one concessionaire at hindi naman siya mag-ooperate ng mga future terminals. Yeah. How many personnel do you have now after Ngayon the po, ang 2019? naiwan sa amin is 129. What happened to the others? Nilipat po namin sa lipad. So, dinisolve po yung mga position nila sa korporasyon, pero ang agreement is i-absorb po sila ng lipad, yung mga empleyado natin. So, majority naman po, inabsorb ni lipad. Yung iba po, they opted to retire na hindi na lumipat with lipad. Okay. What is your, what exactly is your role when it comes to lipad? Dati po, wala. Kasi po, ang nagpirma ng kontrata is our parent company, si BCDA, Basis Conversion Development Authority. Hindi po sinama si SIAC. Hindi po kami kasali for reasons na hanggang ngayon pinagtataka namin bakit. Ang kinagandahan lang po ngayon, noong November 2022, the Department of Transportation, binigyan po kami ng oversight function over lipad operations. So, dinelegate po kami ni DOTR na kami yung mag-oversee to be their representative to make sure that the airport is run in accordance with international standards and national rules and regulations. Na yung tinatawag nating ICAO standards, yung International Civil Aviation Organization. Ito ho yung sinusundan natin sa lahat ng airports worldwide. Tapos yung rules and regulations ng ating CAAP. But this is a belated decision, no? Opo.
It should have been done earlier, di ba? Opo. Oo. Hinihingi po namin ito during the last administration pero ayaw pong ibigay sa amin. Nire-request po namin sa kanila pero hindi po pinagbigyan si SIAC. Pero ngayon pong administrasyon na to, so nakita po nila talaga kung ano yung magiging role ni SIAC sa airport development. Kasi kami po yung airport authority eh. Si SIAC ang Exactly. airport authority. Pagdating po kasi ng concerns ng national government, halimbawa po, may congressional hearing, hindi naman po papatawag ng Congress ang private sector representative. Papatawag po nila yung airport authority. Sino yung government representative niyan? Yun po si SIAC. Pag kumukuha po ng datos yung NEDA natin, yung ibang government agencies, hindi naman po sila dumidiretso at kinakausap ang private sector. And it will be difficult for DOTR to be the one monitoring. Tama the, po, kasi hindi naman po sila yung kakontrata Oo. din nila. And they have oversight functions on all airports nationwide, being the Department of Transportation. So ang ginawa po ni DOTR, since ang chairman ng board po namin is Secretary Bautista, ang secretary ng Department of He Transportation. was formerly president of Philippine Philippine Airlines Airlines, so po. he Tama would po. know, he would understand. no? Opo, kaya binigyan po kami ngayon ng oversight function. So ngayon po, sinisiguro ni SIAC that Lipad is running the airport in accordance with ICAO and national rules and regulations. And what grade would you give Lipad? Maayos naman po ngayon yung communication namin kasi dati po, nung maumpisa yung privatization, talagang wala po kaming komunikasyon. Hindi po I kami... can imagine, I can Hindi po imagine. kami pinapansin noon ng Lipad dahil hindi nga po kami yung kakontrata nila. Hindi kami kasama sa tinatawag nilang concession agreement. But now, with the directive of the Department of Transportation, so we're working closely with Lipad now. Sabi ko nga po sa mga tao namin sa SIAC, we have to help Lipad succeed. If Exactly. they fail, Oo. how do we go to phase 2? How do we go That's to true. phase 3? So we have to make sure now that Lipad succeeds in the phase 1 development of this master development plan para ma-accelerate natin ngayon yung phase 2, phase 3 development ng airport natin. If Lipad is in charge of the airport, what other areas of the complex are you in charge of? Anong klaseng Marami pa po. Ang binigay po ang sabi ko nga po kanina, ang area namin is 2,367 hectares. Ang nabigay kay Lipad is around 700 Okay. hectares. So parang 1/3 lang po nun. So meron pa kaming more than 1,600 Anong meron hectares. doon? Anong meron doon? Nandun po yung ginagawa namin ngayong study para sa second runway. So gagawa na kami ng pangalawang runway para kay Clark. Ang kinaganda po ng runway na to is it is properly spaced enough para magkaroon tayo ng tinatawag na simultaneous takeoff and landing. Okay. Ibig sabihin, yung mga gagamit po ng eroplano, pwede sila mag-take off ng sabay, pwede sila mag-land ng sabay. Hindi po natin magagawa yan sa kasalukuyang airport natin sa Manila kasi ang runway po natin doon nakakross. Nag-i-intersect sila. Unlike dito ho, pinaghiwalay natin. Sa regulasyon ho ng ICAO, bago ka makagawa ng dalawang runway na independent operation, dapat mapaghiwalay mo sila by 1,095 meters, 1 kilometro. Okay. Dito sa Clark, dahil meron po tayong lupa, meron tayong enough area, hiniwalay po namin sila by 2 kilometers. Oo. Kasi sa isang airport complex po, ang pinaka-prime na property are those areas in between the runway system. Kung nasaan yung terminal, nasaan yung commercial complex. So yun yung ma-maximize natin. Kung gusto mong mapakinabangan ng husto yun, ilayo mo yung dalawang runway mo. Kasi ang dami po nagsasabi, ba't di mo na lang idikit yan na ganyan? Nagsasayang ka po ng espasyo. Nagsasayang ka ng mga lupa na pwede mong gamitin for other purposes, commercial purposes, logistics, aviation support, na pag hiniwalay mo yung runway mo, kasi yun po yung prime property, mas marami ka po magagawa doon. Napakadami palang mga bagay-bagay na Ay, kailangan. opo. Komplikado po yung pagpapatakbo ng isang airport. Sabi ko nga po, mas komplikado pa siya sa relationship status ng Facebook. Doon, it's complicated lang. Ito, it's really, really complicated. And I think it's less complicated now because you are now given that authority over to Opo. monitor to Opo, but we monitor. still have a long way ahead. Ang sinasabi ko nga,
what was given to the private sector is only phase 1. So marami pa ho kaming gagawin. May phase 2 pa kami. Ang terminal po na design ni Clark is doon sa master plan natin, 4. Isa pa lang po yung nagagawa ngayon na nasa private sector. So may 3 pa tayo. Nasunod naman lahat. Nasunod po in a way, yes. Ngayon po ang ginagawa natin, ina-update natin yung master plan, pero ang ginagawa po ni SIAC is we're trying to make sure na masusunod yung ultimate capacity natin na 80 million passengers per annum para sa airport na to. How will you do that? How much money do you need? Malaki po talaga kung malaki. Pero ang point ho is number 1, we have to make sure yung mga lupa are being done, ginagamit siya in accordance with the master plan. Tama po yung zoning. Tama po yung akma, yung mga locators na nilalagay natin kung saan sila dapat ilagay. Kasi kung maglalagay po tayo doon sa hindi nila akma, in the future, paano natin sila paaalisin? Exactly. Magkakaproblema Oo. tayo. Mahahamper yung development. So yun po yung binabantayan ni SIAC ngayon. Planning noon, Opo. business development, Opo. dapat talaga magaling. Opo. And that's your job, right? Ngayon po, Oo. parte po yun ng trabaho. Oo. Hindi lang po ako, sinabi ko nga sa mga empleyado ng SIAC, I cannot do this alone. We're all on this together. Ang maganda lang ho ngayon sa inyo, sabi ko, ako, kaisa nyo ako, galing ako dyan. I am with you. I came from the ranks. So, Exactly. alam ko kung paano to nagawa from day one I was there. So, yung development nito, sabi ko, hindi ko kayang mag-isa. Hindi kaya nino man maging presidente, gaano kakagaling. Hindi mo kayang mag-isa. It has to be a collaborative work, an effort of all employees. Para nga pong parte lang ng katawan, may kanya-kanya tayong function. Nagkataon, True. ako lang po yung ulo ngayon. Kailangan ko ng kamay, kailangan ko ng paa, kailangan ko ng katawan, kailangan ko may mga daliri, kailangan ko na lahat Exactly. na tulong-tulong talaga. Kung hindi po, hindi po natin magagawa. Are you the youngest to become president? Hindi po ako sigurado, pero I think I I'm think one you of them. are, di ba? Opo. Kasi the others are a bit more on the senior side, di ba? Medyo po, na ganun nga po. Oo. No? But probably that's an advantage as well, di ba? Liban sa, homegrown, meaning Kapampangan, Opo. Pampanga, May edad na rin Camera po ako. Golden boy na po ako ngayon. Kaka-50 ko lang. 50 ka nung- pa. From my nung perspective, November. syempre, you're a lot young. Pero ngayon po, sinasabi nga nila, life begins at 40 na daw po. In-adjust na nila. Hindi na dati, life begins at 30. Ngayon, 40 na daw but po. 50 is the new 30. Opo, parang ganun nga po ngayon. Ha? May mga ganon. Ganun po yung trend po ngayon. Lahat tumatawad. Opo, opo. Naalala ko nung bata pa ako, nung line of 2, dinadagdagan ko edad ko eh. Pareho po, ma'am. Ang experience ko po sa airport, age was not friendly to me. Kasi palaging sinasabi, bata ka pa. Hindi po ako ma-promote noon because of my age. And you were boyish looking, I guess. Opo, kaya nung sinasabi nga nun, ayaw po akong i-promote dahil bata pa daw ako. Gusto ko nga po sabihin nun, si Jose Rizal ba, ilang taon siya bago siya naging Exactly, bayani, di ba? na Exactly. Age was never... Sino ba nagpalaya sa Pilipinas? Di ba, mga po, kaya kabataan? Oo. age was never on my side in my career na in SIAC. Kasi palagi sinasabi, bata ka pa, ganyan-ganyan, hindi pwedeng diyan ka muna bago ka ma-promote. Sabi ko, kailan ba naging hadlang ang edad sa kapasidad ng isang manggagawa para magtrabaho ng mabuti? Alam mo, speaking of edad, dahil ikaw ang pioneer ka, 28 years, may mga gusto ko malaman tungkol sa mga relasyon. Nasabi mo kasi kanina yung relasyon eh. Relasyon nyo sa BCDA. Sila po yung nanay namin. Sila po yung parent company namin. Mabuting ngayon. anak naman kayo sa inyong nanay. Kami po ang mabuting anak. Hindi po kami nang-aaway ng niluman. Kung Okay. minsan, binabaliwala po kami, inaaway kami, pero hindi po kami nakikipag-away. Kami Hindi nyo naman nagtatrabaho. kaaway yung CDC. Ay, hindi po. Kapatid nyo yan. Opo, we Oh. have a very good working relationship now with CDC. Sa pamumuno po ni Pres Agnes de Vanadera. Ngayon, maganda po yung relasyon ng SIAC at CDC in this administration po. And siguro yung relasyon nyo sa lipad, unti-unti nyo palang inaayos. no? Opo, ang kinaganda po kasi ngayon, ang CEO ng Lipad, si CEO Noel Manangkil, dati po siyang
presidente ng Clark Development Corporation. So kaya mas maganda po yung pag-uusap namin ngayon. Mas maganda po ng di hamak yung relasyon ng SIAC at Lipad ngayon kumpara nung nag-umpisa yung privatization. Kailan ba nag-assume si President Noel? 2022 po. He is President of Lipad. CEO po siya ng Lipad. Opo. President and CEO of Lipad. Very reserved siya eh. Opo. Parang medyo aren't you opposite? Hindi naman po. Nakasama naman. ko rin po siya pareho po kaming Lasalista. Graduate din siya ng De La Salle University. Nakasama ko rin siya pareho kami ng dorm noon nung college. You speak a common language, Opo. to begin with. Opo. Anong major challenges na kaharap nyo ngayon? If we are talking about the master plan, ang dulo niyan, pang ilang taon na tayo ngayon? Since you started, kung 2019 ba 28 years po. 28 years 28 na years. si SIAC. Opo. No, I mean, the master plan, Yung master plan na sinusundan nating huli po, ito po ay ginawa ng Airport de Paris. Ang Airport de Paris o ADPI, sila po yung nagpapatakbo ng Charles de Gaulle Airport sa France. Yung panahon po ni President Noynoy Aquino, binigyan ng grant ng French government, ang Philippine government, na gumawa ng master plan para sa Clark Airport. Ang ginawa po ng French government, they hired ADPI o Airport de Paris to prepare the master plan for Clark. So na-approve po ito panahon ni President Pinoy noong time na yon. Ang secretary po ng DOTC pa siya noon si Secretary Mar Rojas pa. Tapos naging si Secretary Abaya nung panahon na yon. So ngayon po, ina-update natin. Kasi ang master plan every 5 years, kailangan mo siyang i-review. Oo, hindi naman pwedeng di ba? Tama pa ba, akma pa ba yung mga development phases niya? Tama pa ba yung mga industry na nandyan? So, nasa stage 2 kami ngayon ng pag-update ng master plan. Kanina nasabi mo yung SIAC walang utang. Wala po. Oo. Sa tagal ko pong 28 years ko sa SIAC, ngayon lang po kami na wala po kaming utang, wala kaming utang sa gobyerno, bayad po kami lahat ng dividendo namin, binayaran namin lahat ng utang namin sa Land Bank at Development Bank of the Philippines, so DBP, na nag-loan po kami dati para mapa-improve yung terminal natin. So ngayon po, sa awa ng Diyos, kahit dumaan po tayo ng pandemya, financially stable po si SIAC at this stage. So bayad po lahat ng utang ng korporasyon ngayon. I see. Ngayon ba mas kailangan nyo ng tao o okay na kayo sa mga tao nyo? Ngayon po kasi, ang nangyari is na nakaka-approve lang po ng tinatawag naming reorganization. Binawas po kami ng tao dahil nga dinalakilipad. Pero ngayon po, na binigyan kami ng bagong role ng TOTR na meron kaming oversight function sa operations ni Lipad. So gagawa po muna kami ng isang task force na titignan namin paano namin i-oversee yung operations kasi kailangan po namin ng additional tao. Wala na po akong operations people dito sa setup namin ngayon. So after nun, mag-re-reorg kami siguro after 6 months, isi-set up muna namin ilan pa yung additional taong kailangan namin para integrate namin sila sa manpower sa plantilla position ng SIAC ngayon. Are you getting anything from Lipad in terms of As of now money, po, wala. funds, no, Wala po nothing? kasi ang kakontrata nga nila is BCDA. We're working on that na hopefully in the near future maayos po namin yon. Ang isang nakikita ko na parang pwedeng panggalingan nun, nung kayo ang nag-ooperate ng airport at saka ngayong sila nag-ooperate, of course, siyempre nag-pandemic, no? Opo. Malaki din yung epekto in terms of Opo. yung kita, di ba? Pero would you say na, sabi mo kasi hindi naman kayo nalulugi before nung Opo. kayo ang nag-ooperate, di Opo. ba? Are they earning more now? Yun ang hindi ko po alam kasi hindi rin kami concerned hindi kami kasama sa concession agreement. Hindi po namin alam yung financial standings din ni Lipad. Pero ngayon it's really challenging dahil nga si Manila po nasa back to pre-pandemic numbers na sila in terms of flights. Tayo po dito sa Clark, nasa 20% pa lang po tayo ngayon. Doon sa Ay, bakit? previous. Hindi pa ho nakakabalik lahat kasi hanggang ngayon po nasa pandemya pa rin tayo. Yes, Ang dami I know pa rin that. hong mga restrictions ng Pero ibang bansa. 20% is too small. Opo. Kung ang layo naman.
Kasi po, ang uunahin talaga yung major airport mo eh. So, sa Manila talaga magsisiksikan lahat yan na gusto Pero nila doon. nitong New Year, nagkaroon ng technical problem, di ba? Opo, but that was a nationwide effect. Kasi hindi lang po Manila noon, lahat po ng airports sa buong bansa naapektuhan noon. Kasi ang nangyari po noon, literal na bulag yung airspace natin dahil sa nasirang gamit doon sa Manila. Alam mo ba kung ano nangyari talaga? Because, up to now, I'm still confused. What really happened? Nagkaroon po ng sira sa mga equipment na hinahandle ng CAAP. Dati po kasi, ang nangyayari dito is may kanya-kanya tayong tinatawag na radar. So, ang dati kasi, ang may radar lang, si Clark, si Manila, si Cebu. So, kanya-kanya tayo ng control ng airspace. Dahil sa pag-upgrade po natin ng system, ang ginawa na ngayon ng Pilipinas, kamukha ng ibang bansa, may tinatawag silang CNS-ATM. Ang ibig sabihin po nun, nagdagdag po tayo ng mga radar heads na 13, bumili ng 13 radar heads, makikita mo ngayon yung buong airspace ng Pilipinas. So, ang control nito nasa Maynila. So, nung nagka-problema yung control, hindi nila makita yung airspace na buong Pilipinas. Kaya nag-stop. Kaya nag-stop po lahat. Hindi lang po sa atin nangyari yan. Kahit sa Amerika Yeah, nangyari ito. yes. After a few days, nangyari din sa Amerika yun. After a few days, kasi yung pinsan ko from San Francisco, hindi siya agad nakabalik because of what happened. Opo, nagkaganyan din ho sila. Una sa state lang ng Florida, sa USA. Tapos after a few weeks, buong US, naka-encounter din sila po ng ganon. Oo nga. Kung minsan po talagang ganyan, nagkakaroon ka nakaka-encounter ka ng equipment na nagfe-fail, na ayaw mo naman po natin yon, pero kung minsan, nangyayari po talaga. Yeah. When it comes to monitoring lipad, what exactly are you monitoring? Kung paano po nila patakbo yung airport, ano po yung relationship nila with the interagencies like CIQ, yung customs, immigration, quarantine, yung security, sa police, sa OTS. So, tinitingnan po namin ngayon to, ano yung nagiging problema din nila because these are government agencies. Kung minsan, hindi po pareho yung frequency ng gobyerno versus the private sector. Exactly. So, kami po ngayon na nagiging parang bridge o tulay para we make sure na maayos po yung relationship ng mga interagencies with the airport operator. Sabi nila pag pinrivatize mo, mas magiging efficient. Depende po yan. Kung ako po, sa pananaw ko, pwede naman pong bakit po sa ibang bansa, pag sinabi mong private, magaling. Punta ka ng Singapore, ng government, magaling. You go to Singapore, if it is a government corporation, it is efficient. Go to Japan, go to other countries. Dito lang po kasi nasanay lang tayo na pag sinabi mong gobyerno, unang pumapasok yung bureaucrasya, unang pumapasok yung red tape. Pero hindi naman po ganon. Ang dami po nating government agencies na efficient, na maganda yung pamamalakad din. It is just a matter of changing the mindset. Kasi po, dito din sa mga airport o mga paliparan, kung ako po, sa personal kong opinion, this is a public service utility. Basic requirements ito ng gobyerno. Pag gobyerno po yung nagpapatakbo nito, hindi naman intent ng gobyerno ang kumita ng pera. Kung hindi, magbigay ng serbisyo sa tao. Pag pinalakad mo to sa private sector, kapital. ang primary mindset po ng private is profit. Exactly, that's why I'm asking. Yun ho yung diferensya. Pag gobyerno, serbisyo ka. Pag private ka, siyempre, unang tinitignan mo, ano yung kita? Paano ko babalik yung pinamuhunan ko dito sa ininvest kong ito? Exactly. So, yun ho yung pinakamalaking diferensya. Ngayon, kung i-compare mo yung nung siya kang nag-ooperate at saka yung ngayon, is it better? I'm not in a position po to say na we are better or they are better. Ang point ko lang ho ngayon is, ang palagi ko nga sinasabi, we are not competing with Lipad. We have to be partners with Lipad because we are in a single civil aviation complex. We're promoting the same airport. We have to make this work. We have to help Lipad succeed because if Lipad fails on this, I cannot go to my phase 2. I cannot go to our phase 3. Yun ho yung... Yeah, we probably should be monitoring that, no? Opo. We have to help each other out ho. Yun yung Like bottom kami, line. for example, media can, for example, compare Opo. the before and after Opo. now that it's privatized, di ba? Oo.
para makita natin. Kasi I followed that eh. Aha. Yung privatization, I followed that in my program. So it's really good na nag-uusap tayo ngayon because I'm so interested in the changes Opo. na nangyari. But you know, let's go naman to the other issues na parang dati ng napag-uusapan tungkol sa airport, no? Yung human trafficking. Aha. Noong 2017, si Senator Hontiveros, si Risa, merong in-expose yung human trafficking na involving 29 women. Aha. Paano ba yan? Nangyayari pa rin ba yan ngayon? Ang mahirap po kasi, kaya nga sinasabi namin, komplikado ang airport, ang paliparan. Kasi sa airport ho, hindi lang ho yung airport authority nagpapatakbo. May interagency kaming kasama. When you say interagency, Yan po si oo. customs, si immigration, Yeah. si quarantine ho. Apat yan. Human quarantine, animal, plant, at saka fish. Exactly. Tapos nandyan si OTS. Hindi ho kami iba-iba kaming kawani ng gobyerno. Yung mga human trafficking issue na po na ganyan, kung minsan, nakakalusot sila sa immigration. Hindi po namin kontrolado ang immigration. They are under the Department of Justice, si immigration. So, wala ko kaming control sa kanila kasi sila ho yung nagpo-proseso ng pasahero kung kailangan silang aalis o hindi. Sila yung nagpo-proseso nun. Ang problema lang ho, pag nagkaroon ng problema, ang tama, hindi sa immigration. Ang tama, nasa airport. Exactly. Gaya po ng NAIA, ang dami hong problema sa NAIA na hindi naman problema ng airport authority, na problema ng other government agencies din. Pero ang reflection sa tao, ang unang papasok sa kanila ay NAIA yan. Even dito sa Clark, ay siyak yan. Or ngayon, lipad na yan. Na ganun ho yung perception. Pero these are, sabi ko nga kanina, it's a complicated setup. Kasi hindi lang ho human smuggling yan. Pagdating naman ng smuggling ng mga bagay, ng mga goods, customs naman yung nandoon. Sila naman na may control noon. Na hindi rin ho yung airport authority. Kung baga, ang airport authority ho, para lang kaming integrator, para kaming tagapangasiwa na sinisiguro namin na maayos yung takbo ng bawat isa para maging conveniente yung paliparan sa mga pasahero natin. Ang hirap naman pala ng trabaho niyo. Mahirap po. Akala po ng mga tao madaling magpatakbo ng isang paliparan. Tingin ko mas mahirap po. ang trabaho nyo ngayon eh. Kasi dati, kung kayo nag-ooperate at nag-maintain, parang mas simple pa eh. Dahil may control po kami. Yeah, but now Ngayon, if wala you're kaming monitoring and then you have this interagency and so on. Tama diba? po. And then you're expected to be accountable in so far as the public's concerned. Tama po. Hindi ba? Tama po yun. Kailangan pala magmatigas ka. Opo. Okay. Kailangan pala, mabait naman si Secretary Bautista. Opo. Di ba? Opo. Kasi nakasama ko siya when we visited the Bombardier in Opo. Canada. Opo. Para doon sa kanilang mga pinagawang mga eroplano doon, flying, domestic. Opo. Alam ko meron dyan sa Clark. Opo. Oo. Ngayon, yung iba naman, yung airport transport security, of course, you explained already na na may interagency, etc. But this one, isn't this under your command or your control? Ngayon po hindi. Ang security po ngayon sa concession agreement nasa pangangasiwa ni Lipad. Yun po ang nire-review namin kasalukuyan with the DOTR. Kasi ang sinasabi po namin, security should be a function of the government. Dapat sa gobyerno yan, hindi sa private sector. So may ongoing po kaming review na ginagawa dyan para paano namin siya maayos o ma-enhance later on. Sana magtagumpay kayo doon because besides, hindi lang naman yung terminal ang Yes po, yan po kailangan sinasabi i-secure, namin. di ba? Opo. Yung buong 2,367 hectare na civil aviation complex. Kung walang interoperability and security mo, how do you secure a Tama place po. like that? Tama Diba? po. Oo. Ang hirap ng governance pala pagdating sa inyo, no? Oo. Yung crypto trafficking, do you have any idea about it? Wala po ngayon doon kasi yung hindi po under sa amin. Kasi it was reported in one of the news, national news. Okay.
kanina, I was asking you about kung yung earnings ng Lipad, outside of the earnings of Lipad, do you earn anything at all? Kasi kanina, meron nakita ko na you were able to remit several hundreds of millions to the national government. Apa. How do you create Meron po those? kaming pinapalis na areas ngayon. Okay. So yung mga nililis naming area, doon po kami kumukuha ng kita. Kasi kailangan po namin ngayon mag-generate din ng enough funds para magawa namin yung phase 2 development. Kasi malaki pong kapital ang kailangan. Parang real estate development yan. For the Parang meantime ganon. po, for now. Oo. Kasi bago namin gagawin yung gagawa ka ng runway, gagawa ka ng additional infrastructure para sa airport development. Lahat naman po itong ginagawa namin in support of the development of the whole civil aviation complex. Dahil wala po kami ngayon, hindi sa amin yung operation. Yeah. So we have to focus first on our leasing ng property namin para makapag-generate kami ng enough funds to move towards the phase 2 nga ng development ng master plan. And is that where you get the money to pay your people? Apo, doon po ngayon. So how much do you spend for everything, for example, for SIAC to Malaki-laki rin po. operate? Kaya sabi ko nga po kanina, inikutan ko lahat. Hindi lang po yung finance dahil hindi po ako finance person. Pero ang kinaganda ko nito is we are a sustainable company. Kumikita po ang SIAC. Sabi ko nga po kanina, wala kaming utang. So nababayaran namin lahat ng sweldo ng mga manggagawa namin. Nabibigay namin yung mga karampatang bonus nila. So maayos po yung pamamalakad ng kumpanya ngayon. And you follow the National Standardization Apa, Law. Oo. apa. And you report to because you're GOCC. GCG po kami. Tama Oo. po. Nagre-report po kami sa GCG. So the same guidelines Apa. ng CDC, no? Apa. So, Lahat but po. you don't have that controversy Wala that po. CDC has. Wala po. Kasi You have a union, no? meron po. Meron din po kami. Yun lang po ang kinaganda kay SIAC. Na plano na namin yan nung umpisa pa. So we were able to transition as early as before the pandemic. Naggawa na po namin yun. I see. So if you need people, you have to fund those people. You will Apa. have to be able to prove that you can actually Apa. produce those Yung bago po funds. namin Oo. ngayong organizational structure na sinabi ko kanina na 129 personnel, kahit i-fully man po namin ngayon yan, kaya naman ng finances ni SIAC. Accounted na po lahat yon. At doon sa acceleration na sinasabi, ano ang key element for you to be able to accelerate para doon sa yung ma-implement yung Kailangan pong mag-succeed ni Lipad. Kailangan dumami ng flights dito sa airport. Kailangan dumami to be yung able to pasahero. accommodate the Opo. Kasi yung next phase of development ho namin, Sa ngayon, ilan na ba ang nagbibiyahe sa sabi mo, nasa 20% pa lang, di ba, Opo. sir? Last year po ata naka 1 million na silang pasahero Oh, no ang from the layo 4 pa billion natin na before the pandemic. Oo. So hopefully po makapag-recover tayo na meron na kaming inaayos ngayon with the DOTR, with the Department of Transportation. We're working on the transfer of other domestic flights to Clark, no. Umpisahan po natin yung mga tinatawag nilang turboprop aircraft, yung mga propeller type na maliliit na eroplano kasi nagkakaroon na po ng runway congestion ngayon sa Manila. So ang sabi namin, yung mga maliliit na eroplano, kailangan namin ng domestic connectivity dito sa Clark, dalhin nyo dito sa Clark. Tatanggapin namin sa Clark yon. Yun po yung initial na ginagawa namin ngayon. Para magkaroon tayo ng... Pero yung namang Manila, napakatigas ng ulo di ba? Kasi po pag nasa Manila Nakikita ka, naman na yung advantage hindi mo na po kailangan mag-market pag nasa Manila ka Yun ang gusto ng mga airlines Kasi sa ayon sa gusto nila, mapupuno sila. Ang problema lang ho nun, pag nagkaroon ng aberya, domino effect na po yan. Magkaroon ka lang isang delay, madidelay lahat ng kasunod nila. Pero I think you should also have a strong marketing. Is Lipad doing that? Opo, hindi lang po lipad. Are you also doing it? Opo, we're doing it. We're talking also with the Department of Tourism. Kasama na po sila sa board namin. Kasi ang laki naman ng population ng Tama po. NLCL Nung pong wala pang naniniwala sa Clark, ang sinasabi namin palagi noon is we could have a dual airport system. Manila services
Manila, and Yeah. Southern Luzon. Exactly. Clark services Northern and Central Luzon. Oo. Ang populasyon po ng Pilipinas nasa more than 100 million na tayo ngayon. Ang 50 million po nun nasa Luzon. So yung area po natin ng North Central Luzon, halos 20 to 25 million na po yun. So that could be enough really to service, na isi-service po ng Clark Airport yung population na yon. Ang sinasabi po namin ngayon na pwedeng gawin is lahat ng tourist destinations kailangan maging maayos. Dapat organized. Kasi kanya-kanya pong biyahe. Ang daming magagandang lugar sa Pilipinas. Exactly. Hindi lang po natin nakikita lang po natin ngayon kung may mag-vlog, merong mag-post sa Facebook, tapos makikita mo, ang ganda. Tapos nandyan lang pala sa bakuran mo. Nasa malapit katabing lalawigan mo lang pala. Yun yung pinopropose namin Dati ngayon. meron kayong TV program sa CLTV, balik nyo. Oo, yun po yung sinasabi namin na kailangan natin lang i-organisa yung mga to I para think malaman so. ng tao. Para Oo. maging destination din si Clark. Akala ko, nung nailipat na yung operations and maintenance sa lipad, lahat ng marketing sa kanila na. Sa airport operations po, yes. Pero ngayon ang sabi ko nga kailangan namin silang tulungan kasi I think so. Kung mabagal Kailangan po, nila ng opo, tulong. kung mabagal po sila, babagal din yung development namin. Uy, ang taas pala ng score na nakuha nyo sa performance scorecard nung 2021. Opo, nakapagtala po kami ng 95% na rating. So it just shows na maayos po yung trabaho ng mga manggagawa ng SIAC. So ginagawa po namin yung trabaho namin. For the past 5 years, hindi po kami bumaba ng 90%. Nag-average po kami ng 93, 94. Last year was our highest, nasa 95% po kami. Sa rating po ng GCG. So, ibig sabihin, nandun kayo sa mga korporasyon na professional ang mga Opo, ang mga tao, di ba? na napapatakbo po ng maayos yung korporasyon. Kasi it's very important dahil nga, minsan, di ba, yung idea na, pag-gobyerno. Opo. Yun po yung gusto nating mabago din na ang perception sa gobyerno, pag sinabi mong gobyerno, mabagal. Dapat, pag sinabi mong gobyerno, efficient. Pag gobyerno, maayos. Marami pong nagtatrabaho sa gobyerno na matitinong tao. I'm sure. Yun nga lang po, yung ibang kokonte na nakakasira, yun lang na-highlight. Yun ang palaging binabalita. Pero maniwala po kayo sa akin, marami pong trabahador ang gobyerno na matitinong tao. And most of the employees siguro, the personnel sa SIAC are from the province, Opo, no? halos Kapampangan po. Majority sa amin Kapampangan. Yung hindi man namin Kapampangan, nakapag-asawa po ng Kapampangan. At and this is the beauty of it, 'di ba? Dahil sino bang magmamalasakit dito sa airport natin na ito? Tama po Kundi yun. yung mga katulad natin, 'di ba? Na from here, lalo na yung mga Kapampangan. Tama po yan. Oo, tsaka meron naman tayong ipagyayabang, 'di ba? Opo. Natural na po sa Kapampangan yung... Oo. And siguro, Sir, Mr. President, baka gusto nyong imbitahan yung mga tao na nanonood sa atin sa iba't ibang platforms, sa TV and social media platforms natin. This will be aired several times in different platforms. Baka pwede nyo sabihin sa kanila kung ano-anong mga eroplano na ang nandyan at ano-ano yung mga flights na the last time kasi baka malimutan ko the last time first and last time akong nakasakay dyan, I think November of last year. Gutom na gutom kami kasi puro kami mga senior citizens, Wala palang kainan dyan. Ngayon po meron na. Meron May mga naka-open na po na mga... Pero kami nag-grab lang kami. Oo. Tapos hinintay namin yung grab dun sa may entrance. Unfortunate po talaga, maraming pinatapa yung pandemya natin. Maraming Oo nga. nagsara mga... Pero ngayon okay Ngayon na. po meron na. Kahit na anong oras yung biyahe, meron nang Opo, makakain sa meron loob. na po. Because I was surprised. Kanya sabi ko, the next time na magbibiyahe tayo dyan sa CRK, kailangan may baon tayo may baon tayo. Meron na po ngayon. May Ngayon mga dumadami meron na po yung mga kainan natin din sa loob. Okay. So, can you tell our audience yung domestic flights and international flights na available, Ngayon sir? po, ang domestic flights namin, meron kaming flight papuntang Cebu, meron din kaming papuntang Katiklan, at saka sa El Nido, sa Palawan.
ginagawa po namin ng makakaya namin para madagdagan yung mga domestic flights na to. Para nga magkaroon tayo ng Oo, kulang, connectivity dahil kukunti pa po. Konti. Bago po magpandemya, halos lahat ng parte ng Pilipinas, meron na tayong flights mula Batanes hanggang sa Mindanao, hanggang sa Davao. No? So, meron na rin po kaming padating na flights niyan sa Busuanga, Iloilo, General Santos at Puerto Princesa. Ay, salamat naman. So, Oo. babalik Kailan na po yan? yung mga yan. Kailan? Sana po, pati po sa Davao, Cagayan at Bacolod. Dapat ito sana ng po, summer. within the first opo, sana bago mag-summer, sana ngayong first quarter, mahabol sila. So, nagtutulungan naman po kami ng lipad ngayon para paano mapainganyo yung mga ibang airlines na lumipad dito sa Clark Airport. Sa international naman po natin, meron tayong flights ng Middle East sa Doha, yung Qatar, tapos sa Dubai, sa Emirates. Meron din ho tayong flights sa Korea, sa Incheon at saka sa Yeah. Busan. Oo. Tapos meron din ho tayo sa Singapore, meron din ho tayo sa yung tawag na Yangyang sa Saan yan? Korea. Korea din ho yung Yangyang Yangyang. sa Korea din Oh, yan? I think isa ho siyang tourist destination. Kailangan din pumunta ako na dyan para doon, bumata no? ako. Yang, Opo, yang. oho, na, Yung Muan, saan yun? ang Muan is di ko lang po kabisa. Singapore ay sa Korea din po ang Muan. Korea din. So, marami ho tayong dahil meron na tayong Korean community dito Exactly. sa area na to. Oo, gustong-gusto marami- nila dito eh. Marami tayong flights sa ano. Pero padating po natin ngayon is flight sa Taipei, sa Bangkok, Narita, Hong Kong, and Macau. Si Eva Air ho mag-ooperate na dito. Oh, that In would be fact, good. Oo. si Eva Air nag-offer nga ho ng promo, yung papuntang US. Nasa halos $700 lang. Oh. So, ang dami ho nag-cancel ng flight nila ng Japan at saka Korea, pumunta na ng US dahil sa murang pamasahe Kailan ni Eva Air. mag-ooperate ang Eva Air dyan? This coming March ho, next month Aba? mag-ooperate Oo, na maganda. si Eva Air Oo. dito sa atin. Oo. So, iniimbitahan ko po lahat ng kababayan natin sa North Central Luzon, kung yung biyahe ninyo, meron namang flight available dito sa Clark, sana po, tangkilikin natin yung paliparan natin na magiging mas conveniente sa inyo, hindi nyo na kailangan pumunta pa ng Maynila. Kung may available flight naman din dito, malaking ginhawa. Marami rin kayo matitipid. Makakatipid kayo ng toll fee, makakatipid kayo ng gasolina, at saka ng oras. At natutulungan nyo pa na papaunlad natin yung paliparan natin. At saka may dito. point-to-point, di ba? Opo, meron po. Oo. May bus services naman po ang available si Genesis, tapos si Partas, meron din sila. Tapos meron din naman ho tayong Grab din na taxi na available dito sa airport. What about the natin. parking? Meron na ba ngayon yung paid parking? Meron po. na- Maluwag po yung parking niya. Mas malaki kaysa sa luma nating terminal. Tapos, Pero is it already, yung... Dati kasi parang iiwanan mo doon, parang may... may ganyan din po sila. May Oo. park and fly din sila kung gusto nyong mag-weekend But travel. that is lipad run. Lipad na po yun. Oh. Sa lipad na po Hindi yun. sa inyo. Hindi po sa amin yun. Opo. But you would have more space, I think. Opo, yung area na po kasi yun, under the project land nilipad eh. Kasama So, na dun sa kasama po yun. Ilan yun? 700 hectares. hectares. Oo. Kanya talagang sa kanila na. Apo. Oo. Anyway, I hope, mas lumaki yung role ng SIAC. Apo. Oo, hindi lang simpleng monitoring, no? Because you would know better, eh. Opo. I suppose so. Sige, sir, baka meron kayong panghuling mensahe sa ating mga televiewers at sa ating iba't ibang mga audiences. Yun nga po, gusto naming hikayatin yung mga tao, yung mga kababayan natin na bumibiyahe, kung pwedeng gamitin ninyo ang Clark International Airport. At gusto rin po nating ipahiwatig na kahit meron na tayong private operator dito sa paliparan natin, nandyan pa rin ho yung SIAC. Kasi ang SIAC, kailangan siya yung gagawa, mag-develop ng Phase 2, Phase 3 at ultimate phase ng master plan. Para masiguro po natin na makukuha natin yung malaking airport talaga na nababagay na napag-iwanan na po tayo ng mga karatig bansa natin. So this is our chance to develop a very good airport at par with our Asian neighbors. So magagawa lang po namin ito sa tulong din ng mga kababayan natin na tangkilikin po natin ang airport natin, ang sariling atin dito sa Clark International Airport. Maraming salamat po. At thank you very much. Thank you I very really much po. appreciate your coming to the program. Salamat po sa pag-imbita Thank you sa so amin. much. Good luck. Salamat po. Salamat. Dakala-dakala salamat. Salamat po.
bata. Ano mo papakit Kelly ka? Maraming Diyos ko. Salamat. So did we cover everything?